guys! Welcome back to my channel. Ituturo ko sa inyo kung paano naman gumawa ng canvas using the PicsArt. So, let's start. Click lang natin yung PicsArt. Then, wait lang natin. Still loading. Hanapin lang natin yung photos na gusto natin lagyan ng canvas. Then, punta tayo sa tools, crop, then check, then punta tayo sa FX or sa FX, and then punta tayo sa FX, hanapin natin yung black and white. This one. Okay, then check. Then, balik ulit tayo sa FX or sa FX. Hanapin natin yung canvas. Then, yung CMV1. So, ayan siya. So, itong shuffle, pwede nyo siyang hanapan na mas bagay. So, iba-iba yan. Marami yung klase. So, try nyo lang i-shuffle. So, pag okay na kayo sa isang picture, hanapan pa natin ang iba. Yan, marami yan eh. Yan, for example, this one. So, click lang natin yung check. Punta naman tayo ngayon sa lagyan natin ng border. So, pwede nyo siyang lagyan ng radius, yung inner, yung panglakihan, yung outer. So, depende sa inyo. And inside, outside. So, nakita nyo naman yung difference. Okay? Then, check again. And you save it. That's it. Sobrang easy lang gumawa ng canvas using the PicsArt. Click the button, click the bell, share the video.